Lalaki nalunod sa dagat ng Binmaloy, Pangasinan. Dalawang iba pa nakaligtas. Nakatutok Russell Simorio. Patuloy ang isinasagawang search and retrieval operation sa isang lalaki na nalunod sa Binmaloy Beach sa barangay San Isidro, Binmaloy, Pangasinan. Natangay umano ng malakas na alon ng biktima. Nakaligtas naman ang dalawa pa nitong kasamahan na muntikan ng malunod. Mabuti na lamang at nasagip sila ng mga beachgoer at otoridad. Mga dayo lamang sila sa lugar. Sana po makinig tayo kung ano ang tagubilin ng ating kapulisan at na huwag basta-basta pumunta sa dagat, mag-ingat. Isang bangkay ng lalaki ang natagpuan sa palutang-lutang na bangka sa Hagonoy, Bulacan. Mga mangingisda ang nakadiskubre nito. Nakilala ng pulisya ang biktima na si Emerlito Tongol. Nagtaka po sila na nakita nila yung bangka palutang-lutang nang wala silang nakikitang tao. Kaya po agad nilang nilapitan. Nung lapitan po nila, gano'n na nga po, nakasubsub daw yung bangkay. Lumaot umano mula sa bahay ng Paumbong ang biktima at hinihinalang inatake sa puso habang nangingisda hanggang sa inanod ang bangka at napadpad sa Hagonoy. Iniuwi na sa Paumbong ang labi ng lalaki. Wala pang pahayag ang kaanak nito. Russell Simorio, 1 North Central Luzon.